dash on my plate. Wanna get you 당장 매일 해 답답해 Wanna leave cannon or dash on your favorite space on my brain I dash on your face But can't me so bad Yeah, such a Mga kaloysi, ngayon po ay nandito tayo sa bahay ni Inang ulit at papanoorin natin siya kung paano siya gumawa ng cake. Yan, gumagawa si Inang Bining ng cake. Ito, Berlin, tikit ko, naising na pa lang ha. Susuro pa lang, alam na naising na nanginan to, basang. Yan. Reklamo na pala GT 300 basang, manong wala na bati nga, ang gatang kukapig kaon. 150 dyan na bati. Oh, kasama ko yung Merindar mi pa ni James. kasama ko yung batang makulit, hindi natulog. Oh. Hello ka mo ah. Happy birthday. Happy birthday, nanay si Mimi. Tatay Balweg. Igalatan. Huwag mo. Ay, Huwag nakay. makulaw, tama, gagawa tayo ulit. Yan. Dami nating gawin. Ang tagal mo na kaya numpisan ko yun. Di ba sabi mo, Akala ko, hapon din ikaw launa. Alas 11 naman pala, pumunta na sila dyan. 10:30 nandun na kami. Oo. Natapos alas 11, madali lang. Kinumpanya lang niya yung asawa niya kasi tatakbo na naman siyang mayor daw sa Tayog. Si Mayor Agabas. Yan. Ito yung mga ingredients ni Nanay Bining. Itlog, Gatas. star Tapos, margarine, may star margarine. cheese. Tapos, may cheese. Where your cheese? At ito para bautan na niya. Yan, may cheese. Siyempre, hindi mawawala yung harina. Ito. Yan. What's that? Ay, marshmallow. Para bautan to no. Wow! Marshmallow. Ibudbud ta padasan tanto marshmallow. Hindi nalalagyan ng cheese ito. Subukan natin. Yan. Ilalagay sa cake yan. Masmaro. Masmaro. Ilalagay natin sa cake. Huwag mong kukunin. Kainin mo pag Oh, yung batang kala mo laging gutom na walang kinakain. Happy birthday ka mo ah. Happy birthday, Mime. Hindi ka makatigil. Happy birthday. Nanay si. Itong bahay niya. Oh, lagi kami naandito kasi dito sa kanila tahimik. Hindi po kasi tulad dun sa amin na medyo maingay. Dito po kasi tahimik. Opo, sprinkles. Sprinkles. Oh, estibis na ubeng. Oh, nakikialam na naman siya sa ginagawa ni Nanay Bining. Hindi naman siya makatigil. Yung cake mo, ganyan lalagay ka, oh. Ganyan nilalagay ka, oh. Sa cake mo, oh. Gagawa ulit si Nanay Bining ng isa pang cake. Ilang, yan, Inang, cup ng, harina? Isang cup. 1 cup of harina. Isang cup. Oh, ang ganda ng oven ni Nanay Bining. Rice cooker. Na may batong. Original niya, kahit saan kayo magpunta, may kayo. Wala kayong mabibiling ganyan. 1 cup of, and 3 eggs, and 1 cup of flour. 1 and 1/2 cup. 1 and 1/2. And 3/4. 1 and 1/2 and 3/4. 1 and 1/2 and 3/4 cup of flour. Ay. Lagyan ng isang 1 tablespoon. Dati tinika niya. 1 tablespoon baking powder. Baking powder.
Thanks to YouTube kay Ma'am Percy. Ang lagi niya pinapanooran ng kanyang si Ma'am Percy. Saan na yung Ito? Ano? Ito. 1 tablespoon. 1 tablespoon of baking powder. Baking powder. Na. Don't mind the chan na malaki. Don't mind. Busog. Busog lang po yan. Busog. Binig na sinabi ko. Kaya nga, Hindi mo hindi ko bibigyan. lang bibigyan. Nakawawa naman ako, hindi ako bibigyan ng cake. Sabi mong busog ang tiyan. Then, Na. yan. Oo. Another. Set aside muna yung Buksan muna ang ating milk. mga dry ingredients. Tapos yung wet ingredients naman ng ang Ating Gagawin. original pagbukas. pag wala kayong pambukas guys, Ito, itapak na. kutsilyo is the key. Kutsilyo, pukpuk na. Ato. But be careful. Yan ay sanay na yan. Sanay na sa bukasan ng mga Ito ang kwan ko. Ano yan pagbubukasan? Ang alin nga Pagbukat niya na ganang gatangan. lang. Yung ginaganon Hindi mo ko nga rin kilala yun. Ano tawag ba doon? Ito na po yung buksan. Ito na po ang buksan. Eh di yun na. Kutsilyo is the key. Pag wala kaya yung pinampagbubukas ng dilata, kutsilyo. Kung wala kayong Pwede. kutsilyo, pwede na yung ipin niya kung matulis. Oh. Yan. Ba't sumugot ang ipin namin papupulis? Kami na naman kasalanan. Kami na naman. Marami siyang eggs ngayon. Sa manok yan. Opo. Kikino yan sa manok. Sa manok namin yan. Sa manok daw Ikaw lang nila. may manok ako dyan. Sa gabi Tatago na. ko. Asan? Tapos, yung batang makulit, here. Hello. I-close mo na. May Hello. bibig pa ako. Ang saglit. Kaya mo pagkakaan. Na natin yung cake ni Nanay Biningkong, luto na. Tingnan natin kilo tuna. Yes, tingnan natin kung luto na yung yung luto na yung medyo basa-basa pa yung cake ni Nanay Bining. Tingnan ko medyo Basa-basa pa, maya-maya. lutuin natin. Opo. Yan. Papintutin mo na yan ah. At yung istibis kong anak. Hello. Uy. Doon ka banda, be? A few moments later. Yung kanya. Luto na yung isang cake. Tatanggalin na siya. Ang galing ng oven. Marami talagang purpose tong rice cooker na to. Saka lang nagamit nung nalaman ko nung magganito. Pwede siyang paglutuan ng kanin, paglutuan ng ulam, pwede rin pag-bake ng cakes.
San ka pa? 3 in 1. Mag-rice cooker ka na. Nakadikit siya. Ano ba nilagyan ng ano? Meron madaming. Hawakin niya makatay. So, meron silang prutas, mabulod ang tawag dito. Ngayon lang ako guys nakakita na ganitong prutas. Matamis daw ito sa loob. Ayan. Bigay sa inyo ito, inang. Kinuha ng isis ko. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ano. Nilalanggam siya kasi matamis daw ito. Nilalanggam siya. Mabulo daw ang tawag nito. Bambula. Mabulo. Ano, bakit may langgam? Matamis po kasi oh. Nandito. Ang dami pa ring halaman ni inang. Nahulog yan. Wag mong hawakan daw, be. At makati daw yung balahibo niya. Bakit makati? Ito ang pinakamagandang puntahan sa may birthday. Po. Upuha ka pa baba. May igado, biko, tsaka spaghetti. Thank you sa may birthday. 2,000 years later. Ito na po yung finished product. Mama! Yan, finished product na po yan. Kaya ganda inang ko. Ito sa inang. Oh, nag-open.